Good morning guys. So, pupunta tayo sa gumagawa ng sticker doon sa Tayog. Sabi nila mura daw doon eh. Kaya puntan natin guys. So, maaga tayo pupunta ngayon kasi mamaya baka may pupuntan tayo. Time check, 9:34. Oh. Oh, bakit traffic dito guys? Dito yung plaza namin oh. Kung gusto yung mamasyal dito oh. Punta lang kayo. Hapon yung maganda pag umilaw yung mga Christmas light dito. Saka everyday na may nagsusumba. Oh, si Lolo hindi tumitingin sa daan. Eh, mabait tayo eh. Siyempre ipagbigyan natin. Naka, mali yung gear natin. Mali. Dito naman yung Masinggan Town Hall namin. Maganda yan. Pag umilaw rin yan, maganda rin po yung view. Ayan. Daming sasakyan ngayon ah. Anong araw ba ngayon? Wednesday. Ay, palengke pala dito sa amin. Kaya para maraming tao. Ang ganda ng motor mo mo. Kulay green. Tara. Tara, let's go. Auto blip. Auto blip. Oo, di ba? Ganda. Quick shifter. Yan. Yan kagandahan kasi ng ZX25R. Galing ng quick shifter niya. Di mo na kailangang pipigan ng clutch, di ba yan? Oo, di ba? Galing. Saka yung kanya pala, pag gagamit ka ng auto blip, dapat di ka naka-rev. Ibaba mo yung rev, tapos mag-auto blip ka, tulad nito. Yan. Di ba? Galing. Ganda. Tapos yung tunog niya parang eroplano ba? Ganda kasi ito eh, inline 4. Ako lang masabi. Saka yung torque niya, sakto lang para sa akin. Di gaano malakas, di gaano mahina. O, tulad niyan, o, di ba? Nakakwarta ako dun. Pwede na rin. Yun lang. May konting kamahalan tong motor na to. Kung gusto mo yung may quick shift and auto blip. Tara, las tayo. Ayan. Dito na ako sa bayan ng Aragaag. Bumibilis yung takbo natin ah. Ayun. Pero nagka-clutch pa rin ako kasi sanay tayo sa kon eh. So may clutch. Pero pag umarangkada tayo ng 1, abutin natin yung RPM niya ng 14,000. Mag-auto, mag-picture tayo. Parang yung tunog niya eh suabe. Tuloy-tuloy pa rin.
malapit na tayo dun sa bayan ng Santa Maria. Let's go! Yun. Susundan na natin to. Yun, may motor, may tricycle, wag. Wag naman, boy. Ganda. Sakto lang yung torque niya. Hindi ka na binibitin kung sakali. Dito yung maganda. Tuloy namin dito sa Santa Maria. Kaso lang, paggabi madilim. Walang mga ilaw to eh. Maganda sana pag may ilaw, lalo na paggabi. Yun, di ba? Mahaba itong tulay na to. Kung gaano kahaba to eh. Ayan. Yan, pag gusto nyong bumili ng mga buhangin, dito lang sa Santa Maria. Kaya yung malilit na bato. Yan o. Mura lang ata. May daanan dito. Shortcut papuntang Tayog. Dito sa tinatawag nilang bypass. Bypass road. Dito papuntang sa Tayog. Pero ako, siyempre, dadaan tayo ng bayan ng Santa Maria. Ayan. Diba? Ayan. Yung nagpa-plaza na yan, dadaan sila sa bypass road yan. Pero ito, ayan o, welcome Santa Maria tayo. Ayan. Siyempre, Wednesday ngayon, maraming tao. Santa Maria Public Market. Ayan. So, ngayon, kakaliwa tayo. Kaliwa tayo. Going Tayog na to eh. Ayun, boss. Ayan. Thank you, sir. Buti na lang mabait si kuya, no? Pinagbigyan tayo. Makulimlim, parang uulan ha. Huwag sanang ulan kasi wala akong dalang kapote eh. Yan. Shout out sa'yo kuya. Ayun oh. Sarap. Bibilis tayo 75 lang yun. Hindi ko na lang kung anong baryo to. Basta diretso na lang natin. Ayan. Basta part pa rin ng Santa Maria to. Kaya hindi ko lang alam kung anong barangay. Dito tayo dadaan sa gilid. Tingin lang walang bato. O kaya butas na kalsada. Yun lang, masisira yung mags natin. Iti yung takbo. Oh, ano yun? Gulat ako dun
Ito na, welcome to Tayog na tayo. Malapit na tayo, mi-meet up natin ni si Sir. Gumagawa ng sticker. Papagawa tayo ng sticker natin, siyempre. Para gaganda yung motor natin. Dadan tayo sa mga lane ng motor, di ba? Ayan. Yung mga lane dyan, mga 4 wheels. Sa atin mga lang, 2 wheels lang. Hello, sir. Malapit na tayo. So, sabi ni sir, susundin daw ako sa gasoline station daw. Doon daw ko kayo makikita. Ewan kung kay Petron yung gasolina na yun o kaya Centrum. Dito na kaya? Ay ba? Ayan. Sa kabila tayo. Malapit na tayo. Sentro. Dito na ata. Ay, wala namang crossing dito. O baka doon sa kabila. Yun. Baka dito na. Dito na sinasabi ni sir. So, nandito na tayo. Iniintayin lang natin si sir, yung gumagawa ng sticker. Wala daw shop sa bayan. So, sa bahay lang daw siya gumagawa. Doon na rin daw yung shop niya. So, ayun na si sir, nasundin natin. Ngayon, pupunta na tayo doon sa shop na daw, si bahay ni sir. Layo pala ni sir. Ito na tayo. Ewan ko kung anong daan to, papuntang Sunflower ata to eh. Pwede rin eh. Malayo din yung bahay ni sir ah. Kaya pala matagal kanina. Lawak, Dakanay. So, dito na tayo. Dito na sir. Narablabo na sir? Okay. Sa anong kadakkel dito ah? Won. Kasi ano kadak...
Ito sir, yung gumawa sa akin ng sticker ko. So, gusto matry bumomba si sir. Mamaya sir. Mamaya. Yan. Sige, sige. Ayun o. 250cc lang sir. Shout out sa sir ha. Yung gumawa ng sticker ko, gusto yung magpagawa kay sir. Kay Sir Christopher. Ayan. Yan, 250cc. Sige sir. Thank you, thank you, thank you, thank you.